maaga. O, pagbuka na dara. Asa naman si Ellie? Pamati, ay, sa orasan na. Iteksan lang ako doon niya. Maluto ang kanin. O, muna siguro natin sa... Papa! Morning! Hi, ma! Kain na. Sa orasan na, o, dapat ganina pa na kumali mo, chef. Gusto ka o gatas? Okay, ma'am. Sisudan, ma'am. Beef float. Kaon na, kaon na. Lamayat naman ka na. Karon pa dyan ka ni uli. Ma'am, Asa naman kapit sa ka gating itong ka? trabaho. Kumusta man ang trabaho di ay? Okay lang. Ba anak ko sa imuha, na dili kayo magpatakapo yan imong trabaho. Ma'am, tama na. Awayan na po na ito nga. Yan na. Ngaon magkaon sa magkaon. O kaon na. Kaon na ka El. Kaon na Elsa. Ikaw, lang yung pagkaon, Papa Bear. Hindi na ako mag... Ikaw makain na. Shh, pagkainin mo nahurot yung pagkaon. O na yung mga itlog. O, kaon na. Hindi na ako mag. Ikapoy na ako. Gusto na ako magpaway. Elsa, pagaling na mo man yung pagkaon. Kaon sa Sige gamay. naman. Sige naman. Matulog na ako mga pa. Matulog na ako. Elsa, kain muna. Pa. Tama na. Matulog na ako. Ay, Diyos ko. Papa Bear, unsa man yung kung buhaton anak sa tuwang anak si Elsa. Di na siya matulog, wala na siya tarong kaon. Sige pag yun siya rescue, sige gatog 911, di siya matulog. Saan man nato na siya? Magkasakit na po na siya. Lagi. Hindi naman siyang papigil. Yan man ang gusto niya. Mugani, dapat storyahon na nato na siya. Di man gud siya pamaminaw lagi. Di man sa dili ko gusto mag-nursing na siya, pero dili ko gusto inana iyahang ginabuhat karon. Dili na healthy. Storyahan sa Elsa. Sige, mamaya. Kausapin ko siya. Nak, Elsa. Morning pa. Gatas na. Usap na tayo dito. Ano pang usapan natin? Sa trabaho mo sa 911, Baka na naman. delikado kasi doon na nanay mo ba ayaw niya doon ka magtrabaho. Pang... Hindi kasi ligtas. Ligtas pang. Kaya ako Hindi mo yan maganda sa masabi sarili na. ko. Pang naman paintindihan mo si mama, okay? Kaya ko sarili ko doon. Walang mangyayari sa akin doon. Okay lang lahat. Sige na. Ako na para sa nanay mo. Thank you! Supportahan lang kita na kung ano man ang gusto mo. Mahal mo talaga ako pang ba? Oo, nak. Siyempre. Wait lang pa. Hello? Hello? Ah. Yes, ma'am. Opo. Sige po, mapunta na ako dyan. Sige po, sige. Ilang active volcanoes na lahat nakita? Sir, ito na pala yung report ng status ng Mount Dimao. Okay. Sige, thank you sir. Hello Ray? Ray, ready mo na yung ICST mo kasi meron tayong darating na crisis siguro mga this coming week or less than a week na to kasi active na to si Mount Dimao eh. Okay. Sige. Okay, ikaw na bahala ako na rin bahala magtawag ng iba. Okay, thank you. Hello? Yes, Sir Percy? Okay. I will meet the team tomorrow. Thank you for the information. Okay. Good morning, ICS team. Good morning, Commander. So, I have called you today for a very important meeting. Yesterday, the chairman of the PBOX had called me. It's because of the volcanic eruption of the Mount Gan. So now, I would like to ask every committee kung kumusta na ba ang mga planning at iba-iba pang mga preparation para handa naman tayo dito sa maaring disaster na dumating. So,
planning first? Ma'am, for the planning is we have conducted already a drill for the school, so for the safety of the students. And then regarding sa evacuation area, ma'am, we're working for the evacuation centers near sa malapit po ng mga working homes. So, enough ba ang mga evacuation center for the people in the community? Yes, we're counting the Okay, people. thank you. So, how about the finance? Okay naman po. May budget na po tayo kasi po yung dating sakuna, hindi naman tayo masyadong nagastuhan. So, Okay, that's good. So, how about the logistics? yeah, I have conducted hospital. So, mga ambulansya, sapat na mga gamot for the victims and also the others. Okay, thank you. How about the operational? Okay na, natawagan ko naman ang 911 ng Red Cross and Red na sila. Okay, so team, thank you so much for your cooperation, and now please keep your lines open for a very important or emergency operations that we are going to do. So I hope that everything will be prepared for that disaster. So thank you. Thank you very much. Maring, ginawan ko ninyo TV, kinador, balita. Unsa pa na balita, adi ay? Tungod daw sa Volcano ng buto. Maayong buntag sa tanan, ito ang may 4 oras breaking news. Alert to! Itinagdala na sa Mount Volcan matapos bumuga ng makapal na abo. With our special coverage, nakitaan na rin gawas na ang aso sa bulkan. Kaya kinapahibalo sa tanan na nagapamano na muhawar na mo karon sa inyong mga lugar o mungato na mo sa buhol na evacuation center. Ano, di ba doon naman na sa ato Mount Gun? Oo, di ba dira sa Picas Barrio? Na magulat kita mga balita kung unsa man. Pila man na itong evacuate. Ma'am, No, Elsa. nakausap ko. Unsa naman ako kabalita baka na ang buto daw ang Mount Ma'am, Gun. kailangan ko nila dito. Ipatawag bigyan na emergency. Na Elsa, delikado kaayo na. Kung saan na lang ko ipa-evacuate may karon. Anak, ba sila magpa-evacuate na sila. Ma'am, balik lagi ko. Elsa. Ma'am, sabay lagi ta. Magsabay tag evacuate mo, balik ko din eh. Di naman yapon pa ka mapudgan, di ba? Sige na, ma'am. Sige na. Muna na ako. Papa Bear, oy, abili yung mga gamot ha, para niya. Sige, ma. Papa Bear, nabili ni Elsa iyahang bukas. Bago mo na lang muna, ma. Hinakulbaan dyan dati ko. Ma! Linog! Linog! Linog, ma! Papa Bear! Oh!
O sige, mag-start ka na ng tagging mo. Ate, okay ka lang ba? Ma'am, pero ka ma'am. Ma'am, doon po tayo ma'am sa may triaging area. Kaya ba na kay ate? Mga medic, Ito. May pulso pa ba? Wala na ma'am. Parang nahihirapan siya kanina. Bigyan sa kita. Ama, wala na dito, dali, begin CPR! Begin CPR! Start, okay! 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dito, dali, dito ilagay, green, red, green, black. Doc, na-revive ng patient. Okay. Call the ambulance and transfer the nearest hospital. Ang aking kwintas nawala. Sila mama. You have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Mama! Ellie, may patient pa tayo. Number you have dialed is either... Samahan niyo ako para ma-identify natin ang mga patay na mga victims. Okay, mag-head counting tayo. Okay. Paki-open ang face nila para ma-identify na kanilang mga family. Ate Okay, ko! 1. Ate ko! Ate ko! Ate ko! Dito na next. Bakit di ba sabi ko? Mag-uwi ako ng baso. Mama naman. Bakit? Ayoko yun. Ayoko yun. Sorry na. Sorry naman. Bakit? Bakit? No, no.